ito pong ng ito sa video ay halamang Indian beads ito po ay maganda at yan po yung mga nalawit ang bulaklak tulad po nito kaya lang palipas na po ito nung ito po ay kasalukuyang bago pa lang may puti pa yan diyan sa gitna ganda po yan parang Christmas tree ngayon po kung gusto nyong matuto ng pagtatanim tuturoan ko kayo kung paano Puputol po tayo ng sanga. Ito po, mas maganda itong sangang ito at marami. Ang gagawin po natin ay puputol po tayo yung pong pinakambukong yun. Ay dito po natin yan puputulin. Yan. Dito po puputulin, di may buko. Huwag po doon sa pinakambuko dito. Tapat na ito. Putol. Yan. Kaya pong putulin ang kamay at malutong. Pagkatapos, itatanim po natin. Ngayon po, may lupa yun pong lupa ito ganda na po niyan pag inabuhay dahil ito po yung mga ano ko mga buhay na mga buhay ko na po ito yan buhay ko na po yan ganito po yun hindi may isang ang naputol bago tapos ito po ay yung purong lupa purong lupa kikimilin po natin yung purong lupa yung pong nakikimil yan dagdagan po natin medyo malaki po yung ano yan nakikimil po, kikimilin po natin yung lupa ng paginto pahaba pahaba ang kimil yan then didikdikin po ng todo ayusin po, ayusin para hindi para sikip na sikip yan, Ganto po kahaba dahil po yung pinakambuko kailangan po ay yung bukong yun ay masakop. Itutulsok po natin ganun. Palulubogin yung bukong yun. Dahil doon po yung magmumula yung ugat hanggang doon. Yan. Ganyan po. Yan. Yun, yan. Medyo bumiyak po. Gagantuhin po uli. Yan. Para sikip. Para po itong nagmamarkot eh. Yan. Yung wala na pong kabitak-bitak. Yan. Yan, hanggang doon. Ngayon po, na ya, ano na ng ayos, itatanin na po natin doon sa ano, lalagyan. Yan, sa gitna. Huhukay, hukayin. Pagkatapos, ilulubog. Lulubog yun. Yan, kaya po ganun para hindi po siya laging nauuga. Ang tawag na po dun ay markot na din kaya lang putol siya. Tinanim na lang bago tapos gaganyanin po. Yan, para po siya madaling mabuhay. Yan na nga po yung katibayan ng ano. Buhay ko na yung iba. Yung mga nabuhay ko, yan na po nabuhay. At maganda po itong halamang ito. Para po itong Christmas tree pag namumulaklak. Bago tapos may tubig, bubusan po yun. Yung gitna, yan. Bubusan. Yan. Bago tapos, itatago na rin po uli sa ilalim ng mga halamang malalago. Pag po na itago sa ma ilalim na malago, ay tuwing umaga, lalawigwigan na lang ng tigkakaunti yung dahon. Yan. Huwag sobra. Yung dahon lang ang lalawigwigan tuwing umaga. Para po laging sariwa yung dahon niya. At yung po ay nabasa na naman yung pinakang puno. Kahit po yun ay hindi, kahit po yung isang linggong hindi mabasa, okay lang po yun. At nabasa na po natin ang tudo yun ngayon. At sa susunod na araw, lawigwig na lang. Yan, mga ganyan na lang. Tatago na po natin sa ilalim ng puno at sa ilalim ng malagong halaman. po. Dito na lang sa ilalim ng ano. Dito ilalagay sa ilalim. Yan. Nasa ilalim na. Lawigwig na lang po yun tuwing umaga. Kung hindi po naulan sa gabi, lawigwig na lang sa umaga. Ganun po yung pagtatanim noon. po ulit. O sige po, salamat po sa inyong panunood. At naway magpatuloy kayo sa inyong panunood. At nang may matutunan kayo, totoo naman po yun. Ang pagtuturo ko, taggayanin nyo lang at testingin nyo at masasabi nyo totoo yun at kung kayo naman po ay may katanungan o kung, kung ano ang gusto ninyong ipatanim na ipaturo i-comment nyo na lang po sa baba salamat po ng marami